All right, so hello once again here in my YouTube channel. This is G with IceEyesbaeby. So, kumusta lahat? So, kumita ba kaninang umaga yung mga viewers natin? So, hopefully, no, na kumita tayo kasi ang ganda ng takbo ng market kanina. Daming nagsipagtaasan. So, as we can see here, medyo umangat din yung EOD or end of day ni PSEI or Philippine Stock Exchange Index natin. Kasi from March 11, negative 800 million. Ngayon, March 12, naging negative 600 million na lang siya. So, nadagdagan tayo ng net foreign buyers. So, ano nga ba yung magandang laruin natin kaninang umaga? So, hopefully, pumasok tayo sa LRW. Okay? So, para maiba naman. Okay? So, ito yung magandang pinasok natin dapat kanina. Okay? So, yan. 32.26%. Okay? So, paano nga ba natin siya dapat pinasok? So, check tayo sa 1-minute time frame para hindi tayo maiwan. So, puntahan lang natin yung na 9:30 niya. Okay. So, dito. So, kung makikita natin dito, by 9:30, so, wala siya. So, wala siyang masyadong galawan. So, until it hits 9:33. So, after 3 minutes pa, nagsimulang gumalaw. Pero, pakonti-konti lang. Yan, nakita natin. Dodgy-dodgy lang or nagkaroon ng konting consolidation. Yan. And then, pagdating ng 9:38, so, bumaba siya. Gap down siya. Biglang baba siya agad. And then, nakita natin dito na nagkaroon ng triple bottom. Okay? Double bottom. Yan. Ito. So, from here, makikita natin na nagkaroon ng successful bounce. Yan, dito sa line na to. Paano natin nasabi? So, dun sa nakaraan nating video, tinuro ko kung paano natin gamitin yung fib retracement. Yan. So, flat tayo sa pinakamataas niya, which is this one, up until dun sa pinakamababa. Yan. So, medyo lakihan lang natin para makita natin kasi medyo maliit yung galawan dito. Yan. Or dito na lang. Yan. Okay. So, lagyan natin ng mark para hindi tayo malito. Yan. Oops. Yan. Okay. So, kung pinasok nyo or binantayan nyo itong si LRW, makikita natin na nagkaroon ng successful bounce dito. Right? So, nung bumaba siya dito ng 9:38 hanggang sa bumaba rin siya ng 9:39, pagpunta natin ng 9:40, nakitaan natin siya ng pagtaas. Okay? Hanggang sa nag-bounce siya dito. Pero, paano natin masasabing successful? Dapat yung kung successful to, dapat yung kasunod nito is pataas din yung trend para mapatunayan natin na, na successful talaga yung bounce niya. Though inuntog niya naman to, bumaba siya ulit. So nakita natin dito. Pero since nagkaroon ng double bottom dito, so most likely tataas siya. And nakita natin after 2 minutes, ito 9:42, nag-bounce nga siya. Okay?
and then nagdire-diretso siya. So kung yan nakita nyo ng strength, so na pataas yung trend niya pagka bounce niya, so ang bili natin dito is eto yan, so 1.65, okay, 1.65 or up to 1.67 yung bilihan sana dito para safe na safe ka, okay? Kasi medyo nag-gap up dito ng konti, so para mahabol mo yan, mga 9.66 to 1.67 sana yung trigger mo na buy dito. Yan. So kung nakapasok ka dyan, yan, nakita mo dito, tumaas, okay? Tumaas siya dyan. And then bumaba na naman. Okay? Bumaba. So kung ang cut loss mo is, so ang sabi natin dito, 'di ba? Dito yung entry natin. So ang cut, kung ang cut loss mo is eto yung sumunod, which is 0.23 hanggang 0%. So 2% lang 'yan. Okay? So para sa akin masyado pang maaga para mag-cut loss dito kung ganito kaliit yung plotting natin. So at least para sa akin mga 5%. So kung dito inunahan ka na agad ng takot and nagbenta ka na agad, okay lang din naman para safe. Okay. Pero kung naghintay pa tayo kasi nagkaroon ng paghinto, makikita natin bungi ito. So meaning itong mga minutes na to until dito sa 9:52, hindi siya gumalaw. Yan. Until 9:52 na lang. Okay. So kung hinintay natin yan, yung paggalaw niyan, bago tayo makapag-decide kung ibebenta natin siya, so maganda sana. Okay. Kasi kung halimbawa yan, 1.66. So kung hinintay nyo to, tapos saka pa lang kayo nag-decide kung anong gagawin nyo, ito yung possible na kinita nyo sana. Okay. Yan. So kung sinagad natin siya, so meron tayong 27%. Okay. Oh, bakit paliktad? Yan. So meron tayong 38%. Okay. So kung hindi man, so kung halimbawa hinintay nyo talaga yan na tumaas pa pero bumaba, at least dito dapat nagbenta ka na. Kasi yan yung resistance nito. So ito yung nabuo niyang resistance level. Okay. Tinry niyang butasin pero nauntog siya, bumaba siya ulit dito. So dapat nagbenta ka na. Kasi kung nakikita na rin naman natin dito, dire-diretso yung pag-angat niya eh. So huwag na tayo masyadong gahaman, no? So kung nakitaan natin ng pula, yun, maganda. Decision point na natin yun na magbenta na talaga. And double tap kasi ito. So tulad nung last video ko, so kung nakitaan natin ng double tap dito, so indication yun na pababa na yung trend niya. And nakita naman natin na bumaba nga talaga. So kung hindi man kayo nagbenta dito, at least dito nagbenta na tayo para may instant 36%, 'di ba? So kung dito pa lang, mas malaki na yung kinita natin dun sa buong oras na bukas yung market para dito kay LRW. 'Di ba? So sarap. So congrats sa mga pumasok dito, saka nakalaro dito. Ngayon, kung sakali na iwan kayo, okay, and gusto nyong humabol, since may bago na tayong high or most recent high natin, so syempre yung fib retracement natin mag-a-adjust rin. So magpa-plot tayo ng panibago. Okay? So ito yung most recent high natin and ito yung most recent low. Ayan. So, yan yung magiging bagong mark natin.
Kasi hindi pwedeng ito at ito pa rin yung gamitin natin. Kasi pagka ganyan, tapos nag-sealing pa, lumampas na sa 100% na itong plating natin, o dun sa initial plating natin, hindi na natin ito magagamit. Maiiwan at maiiwan talaga tayo. So, pag nagkaroon ng bagong high, yun yung susukatin natin. Okay? So, gagawa na naman tayo ng panibago. So, saan ba yung dapat entry natin? So, sabi natin, 0.61, 0.50, saka 0.38. Yan. Okay? So, dito, kung binantayan natin siya, gusto natin itong habulin, or kung nakapagbenta na tayo dito and gusto pa nating subukin kung may makukuha or mapipiga pa ba tayo dito. So, antayin lang natin, no? So, dito, yan. So, nakita natin, tinry niyang babaan pero hindi niya naabot. Hanggang sa sumunod, akyat baba lang siya. Pero pagdating dito, yan, binutas niya. Tinatch niya to. Okay? Tinatch niya yan. Pero pag angat niya dito, yan, nag-double tap, so bumaba hanggang sa binutas niya tong 0.61 and tinagusan niya rin tong 0.50. Okay? Pero pagdating dito, nakitaan natin ng medyo may strength. Ayan, medyo umangat dito. So, nag-successful bounce siya dito. And yung trending niya pataas. So, kung ang bilin natin dito, ayan, so ito yung mark natin, 1.95. So, 1.96 up to 1.97. Pag nakitaan natin na nag-bounce siya successfully. Ayan, yan yung bilin natin. So, pasok tayo dyan. Sabihin natin 2 ticks above. Yan. So, which is 197. Kung pinasok natin yan, okay, tapos binantayan natin. So, for example, ah, so, dito tayo pumasok. So, ang dapat cut loss natin is itong 0.38 kasi nandito tayo sa 0.50. So, 0.38. So, hanggat hindi niya to tinatamaan, hindi natin to bibitawan. And titingnan natin kung hanggang saan tayo pinakamasayang magbenta. Okay? So, kung dito, kapag benta ka na kaagad dyan, so, meron ka ng 7%. Okay? 7.71%. So, kung ikaw to, sumubo ka ulit, 36.23% plus 7.71%. So, meron kang mga 43 to 44% more or less. Okay? So, di ba? Sarap. Di ba? So, kung may 10,000 ka, almost naka 15,000, 14,000 ka na nun. Di ba? Sarap. Yan. So, yan. Pero, kung gusto mo pa ulit sumubok, sige, na nakita natin dito ng consolidation, so most likely red yung kasunod nun, which is nangyari nga dito. So pagbaba niya dito, pinilit niyang abutin tong 0.50 pero hindi kinaya. So nag-bound siya dito. Okay? Nag-bound siya. So nakita natin double bottom naman to. Yan. So ito, saka ito, yan, double bottom. So, indication na medyo tataas pa ulit siya. Pero dito, biglang nag-double top siya. So, bumaba siya. Pero, nag-bounce ulit siya successfully. So, kung dito, hindi ka nakapasok, binigyan ka na ng pagkakataon ulit na pumasok dito kasi nag-successful bounce. And then, yung sumunod na indication, nakita natin dito na above nga dito sa 0.61, which means successful nga yung bounce. So kung diyan nakabili ka, okay, dapat ang cut loss mo is itong 0.50. So kung nakapasok ka diyan, so most likely dito ka na makakabili. So 2 ticks above. So
kung yan, hinintay mo, inobserve mo yan, kung conservative ka pa, 5%, 5% ka lang, so pasok pa rin, ayan, 5%. Pero kung binantayan mo pa talaga siya kung hanggang saan yung pinakamataas na kaya niyang abutin bago ka makakita ng indication na bababa siya, which is nakita natin dito, yan, nagka-double tap dito, and then yung sumunod, bumaba nga siya. So, kung dito yung nakita mo na tingin mo makakapagbenta ka na, or yan na yung pinakamataas na maabot niya, kasi yung sumunod na candle, yun lang din yung naabot, and then bumaba siya. So, most likely, dapat ibenta mo na yan. And kung hindi mo dyan mabibitawan, at least dapat dito, sinet mo na din agad. Kasi yan yung resistance niya. Kitang-kita dito, pinantayan niya talaga. Nirespeto niya ito. So, yan. So, kung hindi mo naabot yung 8%, at least meron kang another 7%. Diba? So, ang dami niyan. Oh? Diba? So, kung sinubukan mo ulit, diba? Kung sakaling late ka pumasok, late ka sumilip, yan, nakita mo, oh, may pag-asa pa kaya to. So, nag-plot ka, eto, nakita mo, bumaba dito, and then, nagkaroon na naman ng bounce. Yan. So, pagbaba niya dito, tumagos siya, bumalik siya dito, nag-bounce. Yan, nakita natin yung sumunod, green pa rin. So, successful yan. So, kung yan, plot na naman tayo dito. So, kung ang entry mo dyan, 2.05. Yan. So, most likely, maabutan mo rin to. Yan. Okay. Maabutan mo pa rin yan. Diba? So, ganun. Ganun lang. So, kung kahit mauna ka, kung si Trader 1, medyo nauna sa'yo ng mga ilang minutes bago pumasok si Trader 2, dito pa rin kayo mag-i-ending ng benta. So, meron pa rin kayong kikitain na 7.3%. Pero, paano si Trader 3 kung sakali? Diba? So, dito na yung inabutan niya, tapos bumaba. So, antayin lang natin na tumama dito sa tatlong to at magkaroon ng successful bounce. Okay? So, dito, dito tayo si Trader 3, hinintay niya, bumaba dito, oops, hindi umabot, umangat, tapos bumaba ulit. Yan. So, binutas niya yung 0.61 hanggang sa tinry niyang abutin tong si 0.50, pero hindi masyadong umabot. Ayun, no? May konting gap dyan. Diba? Pero yung sumunod, nagsimula siya dito. So, umangat siya. So, na-touch niya na to si 0.50. So, nagkaroon ng successful bounce. Hindi naman kinakailangan na tagos na tagos. At least matouch niya to. Tapos, magkaroon ng rebound. Yun. So, nag-rebound siya dito. Ayan, nakita natin yung mga sumunod. Pataas pa rin. So, kung sinubok mo pa rin yan, okay, so at least dito ka nakabili. So, yan. Ito yung nakita natin na indication na ito na yung pinakamataas niya. Pero binantayan natin, sumunod bumaba. Bumaba. So, at least dyan, nabenta mo na. Kung hindi man yan sa pinakamataas niyang candle na yan, at least dito sa resistance na itong candle na to, ito. Ito yung resistance na tinatawag, yung taas nung body nung candle. Yan. Okay. So, at least kung hindi mo nabenta dito or dun sa taas na itong candle na to, at least dapat bilisan mo, maset mo agad na dito sa resistance level na to para at least meron ka pa rin 5%. Okay. 5%. So, 'di ba? Ganon. So, napakaraming beses nating kumita dito. Tanggalin natin 'to, napadagdag. 'Yan. So, kung ikaw yung trader 1 na nagsimula dito and sinagad mo yung swerte mo dito,
pag-adin na din mo lang yan, no? 36 plus 7 plus 7 plus 5. So, almost 50%, di ba? Ang laki niyan. So, mas malaki pa yung kinita mo dito sa tinaas nung stock na to sa buong oras na bukas yung market. So, 14, yan, plus 16, So, 14 plus 36, so that's 50, plus 5, 55%. Diba? So, yung kung 10,000 halimbawa yung pinasok mo, so, more or less, meron ka ng 15 to 16,000. Yan. Sarap, diba? Ganun. So, kung mas malaki pa yung BP nyo, so, syempre, mas malaki rin yung kita nyo. Diba? And isang stock lang to. Hindi mo naman kailangan maglaro ng iba't ibang stocks eh. Mas maganda nga yung focus ka lang dun sa isang stock na nakikita mong gumagalaw. Okay? Unless, sobrang galing mo na talaga na kaya mo pagsabay-sabay ng dalawa, tatlong stock at the same time. Pero mas maganda talaga, tutok ka lang sa isa. Okay? Saka, pagka nagtitrade ka naman, hindi mo namang hangad na payamanin ka nun eh. Pero at least, mabigyan ka ng ekstrang kita na higit pa or makakapag-sustain sa'yo sa araw na yon. Diba? Yun lang. So, kahit pa 2-5-2-5 ka, every 5 days in a week, times 4. So, magkano yun? Diba? So, halos dumoble na ata yung kita mo nun or at least kalahati, di ba? Ng buong buwan na sinasahod mo sa pag-office work mo. Yan. So, sa mga naglaro na ito and ganito yung ginawa niyong strategy. So, congrats. So, by the way, again, tulad nung sinabi ko kahapon, ito is technical analysis ko lang and hindi naman na ibig sabihin na gumamit tayo nito is 100% na ganun yung mangyayari. Pero at least, ito is magsisilbing guide natin kung kailan tayo dapat pumasok at magbenta. Hindi yung basta ka lang bumibili at nagbebenta kung kailan mo gusto or nararamdaman mo na based on your speculation na tataas or bababa. Paano kung hindi? At least dito, magkakaroon tayo ng risk management na kung dito tayo pumasok sa 0.50, tapos hindi natin alam kung kailan tayo magbibitaw, kung bababa tayo. At least, kung magdire-diretso man lang yan pababa, di ba? So, ang cut loss natin is 3.95% lang. So, not bad. Okay? Kesa sa magdire-diretso siyang bumaba. Tapos, saka ka palang magbibitaw or maiipit ka, which is yun yung iniiwasan natin. Okay? So, hopefully, natuto kayo. Again, don't forget to like and subscribe. So, G with IceEyesBaeby. Yan. So, I will still continue on uploading videos on how we can properly plot and strategize our technical analysis para alam natin kung saan tayo tamang mag-entry saka mag-exit. So, again, ulit-ulitin lang natin ito hanggang sa ma-master na talaga natin siya. Hindi naman natin kinakailangan maging expert para makapag-trade, pero at least yung basic man lang is matutunan natin. Okay? Then, siguro sa mga susunod na session, tuturo ko rin kung paano gumamit ng mga indicators, okay, tulad ng mga ALMA, ganyan, RSI, so para madagdagan yung knowledge natin and yung mga indicators natin kung tama ba talaga na dun bumili sa mga entry points natin. Pero sa ngayon, kahit ito lang, kung ma-master nyo to, yung pag-plot ng FIB retracement, so goods na yan, makakapag-trade at makakapag-trade na kayo. Okay? Kesa yung lumalaban tayo ng walang plano.
Pero kung mga investor naman kayo, basta lang kayo bibili, okay lang sa inyo kahit ano mangyari ng ilang buwan, taon, and then saka nyo kayo mag-decide kung kailan nyo siya ibibenta, then that's fine. Pero pagka yung mga ganitong mga basura stocks or mga penny stocks, hindi siya magandang gawin or gamitin na mga for position trade, for investment. Okay, kasi hindi mo naman alam kung kailan siya tatagal. Okay, so kung mag-invest tayo, siguro maganda dun sa, syempre, sa mga blue chips na. One example na pwede kong ibigay is si AR. Yan. So, nasuspend si AR. So, not sure kung ano mangyayari doon. Pero, doon sa mga nag-invest doon or naipit, yun. So, yun yung one of the example. Okay. Yun. So, again, don't forget to like and subscribe. And thank you so much for your time watching this video. And have a great week ahead of you. God bless.